Hi guys! Magluto muna ako ng tuyo guys. At saka ito ulam namin guys. Pork na may patatas. Saka tuyo. Ayan ang ating ulam today sa lunch. Ayan guys. May talong tayo lulutuin guys. Kaya lang panghapunan na yan guys. At saka ayan, tuyo guys. Pang ulam ng tanghalian namin guys. Tuyo. Ayan guys. Masarap kasi ang tuyo guys ulam. Thank you for watching my video. Kain tayo guys. Ayan, mayroon pa tayong lulutuin isa.